May mga katangian na ito ay nasa fitra o nature ng isang tao na ito ay inilagay ng Allah subhanahu wa ta'ala at tinuro sa atin para tayo ay nasa pinakamalinis at maganda na katayuan. Ang Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay nagsabi, "Lima ay mula sa fitra or natural na paglilinis. Una ang pagpapatuli, pangalawa ang pag-ahit ng buhok mula sa ating pribadong parte, pangatlo pagputol ng kuko Pang-apat, ang pagtanggal ng buhok sa ating kilikili. Pang-lima, pagpapagupit ng bigote. Tayo ay pwedeng gumamit ng blade o anumang pamamaraan ng pagtanggal ng buhok mula sa ating pribadong parte. At ang pagpapatuli, ito ay obligado sa mga kalalakihan at rekomendado sa edad pitong araw mula sa pagkasilang ng bata. Ang pagpapagupit naman ng bigote, ito ay simbolo ng ganda at kalinisan at ito rin ay simbolo ng pagsalungat ng mga Muslim sa mga hindi mananampalataya. At ganoon rin ang pagputol ng koko sa daliri. Ito ay mula sa kagandahan ng ating kamay at kalinisan nito. Katulad ng pag-ahit ng buhok mula sa ating kilikili, ito ay nagdudulot ng pagtanggal ng di kaaya-ayang amoy nito, dagdag sa mga nauna, ay ang pagpapahaba ng balbas, ang paglilinis ng bibig gamit ang natural na sanga o tinatawag na siwak sa wikang Arabic. Paglilinis ng ilong o pagmumumog o paglinis ng ating sarili pagtapos nating gumamit ng palikuran at ang paghuhugas ng likod ng ating mga kamay gamit ang tubig. Na iulat ni Aisha radiyallahu anha, sinabi ng Prophet Muhammad s.a.w. Sampu ay mula sa fitra. Pagpapagupit ng bigote, pagpapahaba ng balbas, ang paggamit ng siwak, ang paglinis ng ilong gamit ang tubig, paggugupit ng ating mga kuko, paglinis ng likod ng ating mga kamay, ang pagtanggal o pag-ahit ng buhok sa ating kilikili, ganun rin sa ating pribadong parte, ang paggamit ng tubig para sa paglilinis natin sa ating sarili at ang pagmumumog.